and gents, I am Nick of 96.3 Easy Rock. And I'm Rico Panyero of Yes the Best. And Love Radio. And today, we're playing Fall Guys! Fall Guys. Ala! Gumagalaw yung screen. Ay! Nasaan yung fake doors? Meron akong kamukha! Diyos ko, hinahanap niya yung mami niya! Ayan! Ako ba yung nahuli? Ako ba yung nahuli? Teka. Para sa sasyon ito! Eh! Eh! Let's go! Meanwhile. Takbo! Uy, nasa na kayo? Uy, bakit wala akong kalaban? Let's go! Go ate! Ay, tatalon ako! Ay! Teka! Ay! Let's go! Patay ba? Ay! Nauna ako! Uy, alis ka dyan! Teka. Tutututu. Sino to? Ay! Ay! Ayan! Boy ka pa! Ayoko to! Hirap! Putik! Nice. Ah, putik. Ang hirap! Level 99 ba to? Oh! Chuto! Bakit hindi ka tumalon? Oh shit! Yes! Ang putik. Yes! We're going! Yeah! Got it! Hirap na ito! Uy, talon! Doon sa kabila! Sige. Kaya ka to. Ayun! Uy! Ay! Ayan! Sayang kanina eh! Teka pa! Ayan! Ang galing ko! Hoy! Bakit bumabalik sa start? Bumabalik sa start pa yun lagi? Ay, hindi naman. Oh! Oh my God! Okay, pasok ang yes! Ay, pasok ang yes! Let's go! Okay. Correct! So guys,
La. Oh, guys. La. Oh my gosh. Kasi umiikot yung nilalakaran ko. Ayaw! Ay! Nandyan na ako, Easy Rock! Oh shit! Magkakasunod pa tayo! Let's go! Kuya, paano to ayaw? Whee! Okay, talon-talon lang. Ay! Ay! Naano ako? Ayan, yan. Sige, dali. Sige lang, talon lang. Dire-diretso lang. Ayun! Ayun! Hagdan! Ay! Ay! Ito ba? Okay. Ay! Oh, wow! Ay, dala mo! Ah! Yes! Ay! May butas! Nice! Go! Ay, wala na ako! Ay! Ayan na! Hi! Ayan, sana na-enjoy nyo ang laro naming Fall Guys. And obviously, ako ang winner. Yeah, what you know say? Pero ang tanong, Rico, ano nangyari sa'yo? Actually, no, talaga sa butahe talaga yung nangyari. No, hindi talaga namin, hindi pinaalam sa akin kung ano yung lalaruin. Diba, intro pa lang, hindi ko alam eh. Sabi ko, ano daw? Fall Guys. So, in short, talunan siya. Oo. Pero salamat, Nick. Salamat, Rico. Thank you, congratulations! Next time